Okay, welcome back again to my YouTube channel by Motorworks. Ito po, may gagawin tayo motor ngayon na isang Yamaha Mio Soul. Ito, issue niya, hard starting siya mga ka-Motorworks. Tatlong beses na daw niya pinagawa sa mga mekaniko, ganun pa rin siya. Hard starting. Sige, start mo. Isa pa. Oops. Yan mga ka-Motorworks, malakas naman yung power dito. Ayun, nagpalit pa daw siya ng spark plug, nagpalinis pa ng carburetor, ganun pa rin. Nagpa-adjust ng barbula. Okay, pero bubuksan po natin yung kanyang cylinder head para matingnan yung mga barbula. Okay? Isa na po natin. Okay, shoutout pala sa aking mga solid na subscriber. Okay, shoutout sa inyo lahat. Okay, yan mga ka-Motorworks, naalis ko na yung kanyang upuan dito. Ngayon yung kanyang curve at tatanggalin natin. Tapos yung cover ng kanyang cylinder head or block. Okay. Yes. Ito mga ka-Motors, kitang-kita po kay hard starting yung motor niya. Ito, may sigaw na po yung kanyang exhaust valve. Ito, basang-basa po siya, oh. Kitang-kita. Kahit hindi mo nalagyan ng gasolina to para makita mo nga dumaloy dito yung gasolina. 100% may sigaw na po to. Okay, yan. Kita nyo mga ka-Motors, yung daloy ng gasolina. Yan. Ibig sabihin may sigaw na po yung barbula. Yan lakas, oh. Okay? Yan mata ko yun, ha? At kaya hirap siya magpaandar. Ginawa mo na lahat, nagpa-tune up ka ilang beses, nagpalinis ka ng curve, malakas yung power, hirap ka magpaandar. Ayan, punta ka dito sa barbula, baka may sigaw. Okay? Ganun lang po. Ito mga ka-Motors, balyasta na po yung barbula niya, kaya napakalakas ng sigaw. Hindi na naglalapat sa valve seal. Ito, balyasta na siya dito. Ayan, nakita pa ng mayari. Magpapalit na po ako ng barbula, intake at exhaust. Okay mga ka-Motors, standby po muna kayo. Nilinisin ko muna yung kanyang cylinder head. Pagkatapos mag-aasinta ako ng barbula. Kahit po bago yung barbula ilalagay natin, kailangan po natin asintahin yun para maglapat sa kanyang valve seat. Okay? Dito. Okay mga ka-Motorworks, tatapos na po tayo nag-asinta ng barbula. Ito po yung lalagay natin na barbula at valve seal. Yan, original po. Ito po yung dati niya, hindi na natin lalagay ito. Okay, bali nagpalit po tayo ng intake valve, exhaust valve, at dalawang valve seal. Okay, yan mga ka-Motors, nailagay ko na po siya. Nailagay ko na po yung mga valve seal at barbula. Ilalagay ko na po siya doon sa ating cylinder block. Okay? Okay, yan mga ka-Motors. Nailagay ko na po siya. Ngayon, dinrain ko lang po yung langis niya. Papalitan natin ng bagong langis. Tapos, paanda rin na po natin siya mga ka-Motorworks. Ayaw mo. Ayan, pati tayo. Bakap lang yung tayo. Okay mga ka-Motors, yan, lalagyan ko na rin po ng bagong langis. Ngayon, paanda rin na po natin siya mga ka-Motorworks. Ito po, Soul po yan, Mio Soul. Okay, sige, ipag-start. Okay, yan, one-click lang po mga ka-Motorworks. Okay. Yan. Okay, patayin mo ulit. Okay, start. Alright. Yan. Okay, shoutout pala sa mayari dito from Acli, Mexico, Pampanga. Ito po siya. Okay. Tantan. Boss Tantan. Okay. Ito.
Okay. Yan. Ganyan lamang po mga ka-Motorworks. Kapag malakas sa kanyang power, nagpa-tune up ka na, RD starting pa rin, malakas sa kanyang power, nagpalit ka na ng spark plug, nagpalinis ka na ng curb, RD starting pa rin, mahirap pa na rin, namamatay-matay, ayan, buksan nyo na po yung kanyang head. Baka po, may singaw na po yung barbula. Okay, hanggang dito na lamang po mga ka-Motorworks. Shoutout sa aking mga solid na subscriber, lalong-lalo na po kay Boss Joel Erese. Shoutout sa iyo, Boss Joel. Okay, maraming salamat po. And God bless. Bye-bye. Bye-bye po. Okay. Okay.